Bike check tayo. Tingin ko sa inyo yung mga parts ng bike. No, can't keep me down. Lost in my thoughts, feel like I could drown. No, no, can't have it now. Buried so deep, I'm below the ground. I go where I hear the sound. All on my own, I can feel it now. Unknown, so my heart pounds, cause I don't understand what happens now. Oh no, I'd rest in peace. Leave behind a lesser me. Working hard to better me. Looking back, I'll never be. Let's go recklessly, fighting to forget it's me. I feel inside it's festering, but I just want to. And you're the one that let me down. I'm looking at myself right now. The mirror nearly breaks itself. I'm screaming out cause I need help. And you're the one that let me down. Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. Pupunta tayong Cartimar ngayon. Samahan nyo ako tol. Tara! Nandito na tayo sa Cartimar. Ipapacheck lang din ako sa bike. Nandito tayo sa bike shop. Ang bike shop. Yun. Pero bago yan, bike check muna tayo. Okay? Isa sa mga hilig ko yung pagbibisikleta. So, mga upgrading, mga parts yan, medyo nakabisado ko, nasa tagal na rin. So, sa mga gustong magbike dyan, okay na exercise to. Tsaka bike check tayo. Papatingin ko sa inyo yung mga parts ng bike para alam nyo din. Okay? Tara. Ayan yung bike ko tol. Tawag ko dito si MadMAX. So bike check tayo ng parts ng bike. Okay, dito muna. Saan nandito? Ito yung handlebar yan tol. Handlebar. Ito lever. Ito yung brake pero hydraulic brake na to. Ito yung lever. Tapos yung baba. Ito yung baba. Shifter tawag dyan. So shifter pag gusto mo magbaba down speed or up speed. Ayan. Then ito yung light natin, front light. Tapos meron tayong speedometer. Ayan, speedometer wireless yan na nakakonect dito sa wheel. Ito yan. Ayan. Tapos ito yung sensor. So pag tumatama siya dito, nagre-register yung speed dito. Okay. Ano pa next? Ito tawag dito stem. So ito yung nakakonect dito sa handlebar. Tsaka pala ito, handle grip. So importante maganda yung handle grip mo para maganda yung grip ng kamay mo dito. At tsaka yung gloves. Maganda yung grip ng gloves sa handlebar. Ay, handle grip. So ito yung spacer na tinatawag. Tapos ito headset. Tapos dito sa baba ito shock to, air shock. Then yung hubs. Ito yung hubs. Tapos yung front RD na connect sa lever, which is ito. Alam nyo ba na mas mahal pa ang bike wash kaysa sa car wash? Car wash nasa 80 to 150 lang, di ba? Pero pang bike wash nasa 300 to 500 na nagagastos ko every time na mag-bike wash. Kasi masyado mabusisi yung mga parts ng bike. Kaya mahirap kung ikaw lang yung maglilinis nito kasi meron mga ultimo maliit na pyesa kailangan malinis at saka malangisan. Ayun ang pag-maintain ng bike. Hanggang dito na lang yung vlog natin. So bike check tayo ngayon, yung vlog natin. Kung hindi ka pa isa sa mga utol ko, pindutin mo na yung subscribe button na makikita mo. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may vlog tayo, manonotify ka. Vlog natin ngayon, bike check. Parts, spare parts, dito sa Cartimar. Okay, plus like kung magugustuhan mo yung vlog natin. Tsaka video natin. Comment na rin down below. Hanggang dito na lang. King of Intro, sign out. Peace mga tol.